Okay, hello po sa inyong lahat. Good evening. So, this is Ma'am Shiji once again. At ngayon nga po yung oras ng aming flight. So, medyo mas maaga kami mula doon sa flight namin. Gawa po kasi nang andun na si Mama Sita. Hinihintay na kami sa airport. So, on the way na kami ron. Kasama ko si Aldrin at saka si Dominic. Kasi si Marian ay papunta na rin doon. Manggagaling siya mula sa Manila. So, ito na yung ating mga boys. What's up? Excited na ba? Ang aga natin. First time kasi sa airport na. First time mo sakay ng plane. First time sa aeroplano. Saan ka, Dominic? So malamang doon namin So, sa gagawin. bintana ako, bintana. Uy, Sa CR na lang first time tayo. mo sakay ng plane? Pwede naman tayo magpalit. Try mo na sa aeroplano. So our Suking Kuya TJ is already here. So going to the airport. So moving to airport na kami with Kuya TJ, Aldrin, and Dominic na first timer sa aeroplano. So pag sinabi ko sa'yo mamaya mag-life vest ka na kaagad. Ako ginagago mo lang. Ano, barkot eh? May life vest doon, no? Oh, may life vest sa aeroplano. So, eto na, papunta na kami, kasama namin si Marian and si Mama Sita. So, see you hasaan. Ano mo nang in-expect mo doon sa magiging biyahe natin since first time mo? Feeling ko para sasakay lang ako ng mga rides. Ano mo? Para kala mo nasa ano ka lang, perya, ganun. Gusto na i-ready ko yung sarili ko. Saan? Sa paglipad. May counting ka ba? Ganun din ako pag first time. Siyempre, kailangan mo ka matulog. Hindi ka talaga. Kaya lang kasi gabi, so hindi mo masyado makikita yung scenery. Pero okay lang yan. Kasi Hindi umaga na yun, te. Alas ko. 5 sa bagay. Hindi, madilim pa rin pala yun. Bukang liwayway. So malaman natin yan. So, Saan mabot sunset yun, sunrise? abangan natin yan later. Dito, private. Dito. Motor dito. Taxi dito. Private doon. And we are here now at the airport. NAIA Terminal 3, Cebu Pacific. Flight Chururut ng Chenilin. So, hanapin natin si Mama Sita kung nasan siya. So ngayon, hanapin ko lang po muna si Mama Sita kung nasan siya kasi hindi namin siya makontak kung nasaan na siya. Hanapin natin siya. Operation hanap kay Mama Sita. Where are you? Ayun, nakita ko na siya. Ngayon, nandito na kasama na namin si Mama Sita. Ano, uwi ka na ba talaga? Huwag ka muna kayo umuwi. Kanina ang dato ni video. Hindi. So mula din sa Terminal 3, papasok na po kami. Mag-check-in na kami ng aming mga gamit. So, good luck sa atin. Ano, tuloy ka na ba talaga? Oo. Uwi ka na ba talaga? Sure ka na? May taxi pa. Wag na. Gamit ko na yung passport ko. Sure na ba ang mga tanan? So, para sa mga pamilya ko dyan sa Pilipinas, mga FW. Again, di oro lang pala yung punta namin. So, mag-check-in na po kami. Ayun tayo. 5J381. Yeah, man. Isang show lang gagawin namin doon. Tapos na. Sama ko nga pala yung manager ko. Vlog takeover muna. So, magpe-report. So, magsa-self-check-in na tayo, guys. North? Para ba yan? Ha? Pa-North. Dalawang two-piece chicken. Dalawang two-piece chicken, ma'am. Dali na natin yung ating.
Tapos yung ikaw may maleta ka din, ay may i-check-in ka rin, di ba? Yung handy bag lang na doon. Video ko yun. Ala, kababae mong tao, ba Alvin pangalan mo? Wow, hiyang-hiya ako kay Mark Anton. Ay, dahil. Pero na-printing your baggage tag, so sa ngayon kailangan alam mo na rin kung paano ka mag... Nanalo ka? Yes! May patiket. So kay Maria naman tayo. So andito si Ate Riri, si Ma'am Riri. Kala mo close in natin. Si Ma'am Riri from Cebu Pac nag-assist sa atin. So thank you so much, Ate Riri. So once again, ako nga pala si Ate Alvin. Signature na lang po, ma'am, dito po sa may printing. So, to confirm lang po na sira po yung handle upon checking. Thank you po. May chismis po yung handle, yung hawakan. So, alam niyo na, pag walang mahawakan, ganun talaga ang mga diferensya. Eto na kami, papunta sa aming gate. Gusto mo yan? Sige, gusto mo. At ayun na nga, ang lighter na 58 pesos. May kasamang pamasahe yun ah. Confiscated. So, sa mga nagbabalak pa dyan, huwag niya nang tangkain kasi hindi rin ako nagtagumpay. Mission failed. So, ngayon nandito na kami sa aming gate. Going to Cagayan de Oro. Dito na tayo. Although malapit sa CR. So, let's go. Gate 131. So, ito na. It's exactly 2:17 in the morning. So, nandito na kami sa airport. Sa gate, going to the airplane. So, habang nire-ready natin yung ating mga sarili. Wow! Akala mo naman sa ibang bansa talaga. Hindi. Habang nire-ready po namin yung aming mga gamit. Ay! Nakakaiyak. Ano yan? Ay, yung swab test result. Negative naman. Ah, okay. Papatuyuin ko siya kasi kay Mama Sita. Nabasa na tapon yung alcohol. Pero meron naman dito sa kuwan. Ah, okay. Picturean ko na. May copy. Okay na rin naman pala. Basta, Handa ka na ba talaga umuwi? oo nga. Oo nga. Baka may taxi pa dyan sa labas. Hintay sa akin. Labas mo na ako. So, andito na kami sa gate papasok ng airplane. Andito na kami sa loob ng airplane. At kasama ko na yung mga first timer. Ayan na. Pinagbiyak ka na sa window ha. Gusto niyo kasi makakita ng malapitang ulap. Yeah, send mo na lang sa akin niya. Sige. So palipad na kami. This is it. Hello, saan? Wala, against the light. In case of your landing, your light vest is found under your seat. Remove sharp objects from your body. Do not sit rest over your head. Take the tape. Not the first time. Editing ko. Abang. Basta. Tama na. Tatalan nila. Ay, wala. May malaking freezer tayo. Antok na. Nakabal ka na? Nakabal ka ba? Magaling talaga pag first time. So we are here now, pababa ng airplane. Okay, kaya mo ba? Together with Mama Sita. At nandito na kami sa Laguindingan Airport! Yan. Welcome to Laguindingan Airport! Here at Cagayan. Welcome to your hometown again. Good morning. So, nandito na tayo. Ito na yung matutuloy na yung mga plano ko.
sa lugar nila Mama Sita. So, hanapin na natin yung susundo sa amin. Oh, andyan na pala siya. Diva! Cagayan ang guro, illegal. Website. Ano nangyari? Ayaw kayo? Para pamigay. Ano nangyari? Mukhang may mas ahas pa kay Sarimax. So, andito na kami sa bahay ni Brenda. So, abangan nyo yung iba naming mga magaganap na mga eksena. Si Ma'am Dancy Garcia, hello. Ayan. Hello. So, abangan nyo po yan, guys. Pala kita. Muli, this is Mamshi G. Thank you so much. Bye!